Magandang umaga mga kaibigan So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng iba't ibang kalaman tungkol sa mga halaman Ang paksa nating pag-aaralan sa umagang ito mga kaibigan ay tungkol sa sham na mga halamang nakalalason na matatagpuan dito sa Pilipinas May mga nakalalasong halamang kaibigan na dapat mong malaman upang hindi mo ito maitanim sa iyong bakuran sapagkat ang ilan sa mga ito ay ornamental kung titignan at magandang pan-display sa iyong hardin. Pero ito magdadala ng peligro sa buhay ng mga bata dahil ito ay nakalalason. So sa umagang ito, aalamin natin kung ano yung siyam na mga nakalalason halaman na matatagpuan din dito sa Pilipinas. Pero bago tayo magsimula mga kibigan kung bago ka lang sa ating channel at gusto mo pa ng ganitong mga videos tungkol sa mga kaalaman sa halaman, just click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kang updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So going back to our topic, ano nga ba yung siyam na halaman na nakalalaso na matatagpuan dito sa Pilipinas? Narito ang mga halaman na hindi mo dapat itanim sa iyong bakuran, sapagkat sila'y nagtataglay ng mga lason na nagdadala ng piligro sa buhay mo, lalong-lalo na sa buhay ng mga bata. Unang halamang kaibigan ay ang Dive and vacya, o tinatawag din itong Dumb Cane. Karaniwan ito makikita sa mga bahay sa Pilipinas, pero marami ang hindi nakakaalam na isa pala itong nakalalasong halaman. Isa pa sa tawag sa halamang ito ay Dumb Cane o Spotted Dumb Cane. Karaniwan ito sa mga tropical na bansa tulad sa atin dito sa Pilipinas. Nagtataglay ito ng calcium oxalate crystals na kapag nakain o nanguya ang mga crystals na tinataglay nito ay magdudulot ng matinding pananakit at pamamaga ng bibig. Ang pinakamatinding epekto nito ay sa iyong kidney, tiyan at maring magkaroon ka ng diarrhea. Kadalasan ang dagta nito ay ginagamit ng mga Amazonian na lason na inilalagay sa dulo ng kanilang pana. Ginagamit nila ito sa pangangaso o panghuli ng iba't ibang hayop. Ang ikalawang halaman sa ating listahan kaibigan na may taglay na lason ay ang Angel Trumpet o yung Trompeta. Ang halaman ito ay mayroong magagandang bulaklak kadalasan itong makikita sa Tagalog region at Visayas region sa Pilipinas. Hindi talaga original na makikita ito sa Pilipinas. Subalit marami ang nagparami nito sa bansa. Paano nga naman? Napakaganda kasi ng mga bulaklak nito na parabang isa itong magandang ornamental plant. Nagtataglay ito ng alkaloids, isang toxin na kapag ikaw ay na-overdose sa pumagitan ng pagsubo o pagkain ito, maaring bumilis ang tibok ng iyong puso. At atakehin ka sa puso kaibigan. Ang apat na gramo ng trompeta kaibigan ay nakakamatay, lalong-lalo na sa mga bata. Ang susunod na halaman sa ating listahan kaibigan ay ang English Yu. Ito ay isa sa pinakadelikadong halaman sa buong mundo. Totoong napakaganda ito para sa iyong hardin. Subalit napakadelikado nito kaibigan. Marami sa mga hardin sa Pilipinas ay may tanim nito. Karaniwan ito sa Europa, Northern Africa, at Southwest Asia. Ang puno nito ay nagtataglay ng mapupulang berries na kinakain ng mga ibon. Ang prutas lamang nito ang hindi nakakalason. Ang limampung gramo nito ay maaaring pumatay sa isang tao. Maaaring makaranas ng hirap sa paghinga, kumbulsyon at pagkulaps o ang pinakmalala ang pagkamatay kung hindi kaagad maagapan. Ang kaapat na nakalalasong halaman sa ating listahang kaibigan ay tinatawag na pongpong. -pong. Ang halaman ito ay tinaguro ang suicide tree. Karaniwan ito matatagpuan sa mga bansa sa Asia. Matindi ang taglay nitong lasun at ginagamit ito kadalasan ng mga taong gustong magpakamatay. Maari mong ikamatay ka agad ang pagkain dito kaibigan. Kaya't wag kang magtatanim ng ganitong halaman sa iyong bakuran. Susunod na halaman sa ating listahan ay ang baladonya. Kung tutusin Bigan, marami rin ang naitutulong ng halaman ito. Ginagamit ito bilang antiseptic at iba pang gamit. Subalit kapag nakain mo ang prutas nito, lalo na kung ito ay batang halaman pa, ay nakakasama ito. Maari kang makaranas ng pagkawala ng boses, pagiging dry ng bibig, pananakit ng ulo, paghirap sa paghinga at kumbulsyon. Ang buong halaman ito ay nakalalason. Subalit ang pinakadelikado dito kaibigan ay ang berries nito. na Nakadalasang matamis ang bunga. Dahil nga matamis ang bunga nito, maraming mga bata ang maaring ma-attract sa lasa ng bunga ng halaman ito. Ang pagkain ng 10 hanggang 20 na berries nito ay maaring pumatay. Sa isang matanda at ang isang dahon nito kapag nakain ay ikamamatay kaagad ng isang tao. Ang susunod na nakalalasong halaman sa ating listahan ay ang wolf's bane o tinatawag ding aconite, devil's helmet at monk's hood. Napakaganda ng halaman ito kapag nakita mo kaibigan. Marami ang nagbibenta nito sa Pilipinas. Kadalasang ito'y nagmula sa malalamig na bahagi ng Pilipinas. Pero magingat ingat ka kaibigan at huwag magpaloko dahil delikado ang halamang ito. Nagtataglay ito ng toxin na tinatawag na alkaloid, sudakunitin. Sa sobrang lakas ng laso nito, ginagamit ito ng mga taga Ainu sa Japan sa kanilang mga palaso upang gamitin sa pangaso. Ginagamit ang laso nito sa pagpatay ng mga wolves o mga lobo. Kapag ito ay nakain mo, makakaramdam ka ng burning sensation sa iyong kamay at paa hanggang sa iyong chan. Kapag nakain mo ito, maaari kang mamatay sa loob ng dalawa hanggang tatlong oras. Ang ikapitong nakalalasong halaman sa ating listahan kaibigan ay ang castor plant o tinatawag ding tangan-tangan o katana. Marami ang ganitong halaman sa Pilipinas. Karaniwan itong matatagpuan sa wild ng Mediterranean region, Eastern Africa at India. Ngayon nga ay kalat na ito sa buong mundo kaibigan bilang isang ornamental plant maaring mapatay ng halamang ito ang isang full grown na adult kung makakain ito ng apat hanggang limang buto lamang ng halamang ito. Ang resin na toxic na taglay nito ay matatagpuan sa buong halaman. Kapag nakapasok na ang mga laso nito sa iyong katawan, maaari kang makaramdam ng burning sensation sa iyong lalamunan at bibig at susundan ito ng diarrhea at pagsusuka. Kapag naranasan mo ang mga sintomas nito at hindi napigil, mauuwi ito sa kamatayan. Ikawalo sa ating listahan kaibigan ay ang rosary pea. Matatagpuan ang halamang ito sa Pilipinas, India, Sri Lanka at Thailand. Ang rosary pea kaibigan ay madalas pinaglalaruan ng mga bata na ginagawang bracelet o di kaya kwintas o kung minsan ay ginagawa itong bala sa baril-barilan kadalasang matatagpuan ang halamang ito sa mga tuyo at mababang lupa hanggang sa mga medium altitude na mga lugar. Sa sobrang nakakalason nito, ang tatlong micrograms nito ay maaaring pumatay sa isang full grown human. Kagaya nga ng sinabi ko kaibigan, kadalasang ginagamit ang buto ng halaman ito bilang beads na pinaglalaruan ng mga bata. Kaya iwasan mo ang magtanim ng ganitong halaman sa iyong bakuran kaibigan sapagkat ito ay nakakalason. At ang ikasyam na nakalalasong halaman sa ating listahan kaibigan ay tinatawag na buta-buta. Ang salitang buta ay mula sa wikang bisaya kaibigan na ang ibig sabihin ay bulag. Kaya naman mula sa pangalan na iyan, ang halaman ito ay isang nakabubulag na halaman. Tumutubo ito sa muddy at stony soil na kadalasang makikita sa mga mangroves. Subalit notorious ang halamang ito sapagkat ang dagta nito ay nagtataglay ng lason. Ang ilang patak nito sa iyong balat ay magdudulot ng paltos at kapag napatakang ka nito sa iyong mata ay maaari mo itong ikabulag. Kaya magingat na huwag magtanim ng ganitong halaman sa iyong bakuran. So ito ang mga siyam na nakalalasong mga halaman sa ating listahan kaibigan na hindi mo dapat itanim sa iyong bakuran. Kung may alam ka pa na halaman na nakalalason, pakilagay mo naman yung pangalan niya sa comment box para malaman ng ibang mga nanonood sa video na ito ang mga halaman na dapat nilang iwasang itanim sa kanilang bakuran. So hanggang dito na mga kaibigan ang ating video kung gusto nyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa mga kaalaman sa halaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So hanggang dito lang mga kaibigan and as always, have a nice day everyone!